Diri kita interhiling na kalintana. Siyempre ato na na tatagan ng lugar, magsayawan o ratsa. Nakaroyan liham, ang pahaluan pa, ito niya pagservisyo adan. Nakaroyan, nangihigya, na maging amay ng ating probinsya. Board member R.V. Evandoni. Ito niya yung nakapanis ito natin, First Lady ng Oras, Lorraine Picardal Ado. Lorraine and Board member R.V. It's your turn to batch the Corazza. Pakagpakan natin nila ito natin pag-aano. Board member R.V. and Lorraine. Yes, this is Oras Town Fiesta 2024. Oras Eastern Summer. Waray TV. Subscribe.